Right, right. Sawi, sawi. Sawi. Punta ka, sawi. Are you ready, Shawi? Yes, I'm ready. Come on. Ayan yung mga yun. Kahit isa ko lang. Okay, come on. Ika kinitate ka ko. Prap. Okay, guys. Ika kinitate lubo magandang. Lubo pre. Okay, sir. Tapan na ng mata na ng kapiko ako nga eh. Fran, kita ni video mo na yung kamo. Right guys, second session po. Ito kami sa Landas, Mangaldan. Butabot ang bida ngayon. Right. Wala. Iran tuntang ko yan. Okay, marti ka kasi. Akakasirit lang, hindi man na. Ya. Tanirik ka na eh. Wala. Nakakasirit eh. Nakakasirit eh guys. Uy, butabot! Huwag dyan! Uy! Cellphone ko dyan. Ano? Please! Bumuti like to sokin mo yun. Gunong ko lang ba? Saan natatan na sakit? Gaga! Huwag dyan! Cellphone ko yan! Bumumo. Huwag mong okay. Lagay mo nang ngasay-ngasay. May ikulto las eh. Guwapo, bakal mo pa yung ikulto may bibilis. Buyur mo may ikulto. Miguel, diman. Buyur mo may May ikulto. kulto eh. Apa yung nyabot to lang? Ikulto, marang ikulto. Silot to lang. Alright guys, laking load. Yan na nakaharang yung buntot, patok pa rin. Mululukasan. Ang taong bumanong ko pa. Isa mo na yung may tumbok to ay. Shoot lang. Boss, shoot na po. Talagang shooter to si ano. Tabot. Alright, laking load. Okay, Papa Jace, ni-ride tayo harapan sa na yung mga manaya. Magkabanda kayo. Shout out, Papa Jace. Basta lang may kinay, chow-chow mo eh. Abilay raramay kin mo, chihuahua. Ay, chihuahua. Doon, chow-chow. Shout out, Mama Kisil. Like to ta. Nung kimitan. Pera pang ka. Kain daw. Yarap mo siya. Dilatan, mabait ka. At minita ka lang. So, niya, asawa to ng butabot. Pogi. Pogi-pogi, pati yung assistant ko niya, pogi-pogi. Higin na mo materate karton mo sa rin. Naawitan niyo sa rata. Hindi. Ano na ito? Ay, bagoong. Pero pangalang muratan, panangkas ang muratan sa rin. Garab mo. Naroon na ito. Nag-deliver. Ay, deliver na kayo. Ako ay kunin. Kunin ka mo yun. Ay, aman mabagsakan na kidya sa mo. Yan araw wala yung contact mo. Ibulos ko lang Ay, tayo ayusin sa mo palak na. ha. Ay, sakay na size. Sakay na size. Hoy, sukat-sukat. Ay, sukat to. Ano, akarakal nila. Ilarang piraso sa rin bago nyo i-deliver din man yung Limanan to. 5,000 na set. Kasi rin. Ito ay GB Bagoong. Narong magkikita rin na. Saka mo ko na ibabagsakan mo. Sir! Yon, sa mga nagkakarton dyan, pwede nyong dalhin dito sa Dan Aquino Junk Shop. Dito lang po ito sa Landas. Malapit sa Kabi. Kabi Regional. Dalhin nyo dito guys.
maganda dito. Kanya-kanya kimot naman yung gawa ko ni karton, wala isang shop pa sa Hindi na masakit. Ingit lang. Gagawan. Gagawan to. Pangit mo. Makapangit ko lang ito. Dagabay. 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 Wala. Sila mama. Wala, pre. Wala. Patay. Wala man, so to-to. Ora dyan sa naman awit-awit. Ang mura, magyaman malalapo. Ito wala din mo. Ikat yun, sa nyo, pandikitan lang lamang. Pandikit ang Same size. ang tubo. Wow! Yung pa mo nga. Ganda rin pala dito. Tuyo ito dito. Ganda ka mo. Wala yaman ang Wala ka. Nene, pagkuhan, siparin mo na daw sila ng... Kuha na. Umabag mo silang pag... Kasi makulikat, ikin. Tikitin na. Doon siya sa kabila. Amang salan. Makuli yan to. 20 anyos to nila ba? Pala negosyo to la. Sana all. Araramang ko mo'y anak butan. Kilogi lan ugi. Nampateng kinyaman at satan. Araw. Dapat ang matured law takyo. Walang puro barkada. Barkada. Ano dyan tunay na bilay lang. Kung hindi tulong dararatan. Tada ng may kontak. Pagkabit ka. Oo, barkada da ka. Wali kortam. Wali kailangan din sika ng kapo. Nagagawin siya siya. Mabayag yan, mabayag. Ito na wali negosyo. Takal sa barkada. May kortam ako sir. Sa batala. Isiling ko lang. Correct. Ang ganalad kintan. Karakal na barkada. Wala kintan. Daisat pero tutuwa. Okay lang isa basta tunay. Correct. Nagagawin siya siya. Nabayan niya. Ay, kanina pang kasere. Ugaw natin sir. Puro likot. Puro likot. Yung kasi wala. Ilang klaseng aso mo, boss? Wala si tayo. Halos sir. Halos. Aliwan amin mat sir. Pero dura jar kontakan to. May kontak ko. May wala mat correction. Shout out to you. Shout out to ya. 1 month na ba yun? 1 month. 2 months sir. January layad. January. 2 months. Awan. Magaman yukon. 2 months, spoiler. January babies lararaya. Ay, February naman, December naman na yan natin, no? Ay, balak. Uno lang man na yan, Merry Christmas! Malikat ka lang. Gana ka lang natin. May nawil yung laman mo. Dalawang kima to. Ayan, sumalikat. Masukin. Balakubak. Hindi, sir. Kita hirap kapag gara na nakikinig. Balakubak. Hindi, sir. Amang kasi ay kinugaw. Ni. Pero ano? Baka hangga masyado naamos or kulang ni purga. Ano, may minsan sa ray balakubak sir kinman kinman nagkukusod sa raraman ni raramay worm. Nanduro man kasi ray worm sir. Wala may digis na burugan to aso. Ano amura man nagkal naburog sa aso. Katon dapat updated so warning na. Ang gana susumpal may deworm tano ud sa may may pumapat na deworm na tuta ganda. Ganin na sa amin na sumpal. Dapat walay pat every 3 months dapat walay puti aso. Nanggaano si kila sir. Tapor ka mo na ba man? Every 3 months to? Every 3 months. Niraraya sa asok sir. Every 3 months. Tapan ang dugoy sa bilay da. So tagad ibalik. Nangga di balik na sir. Kasi si ason talaga mapigis. Away man kasi rin buwangas ditan. Mailid kayo kita mapigis. No? Aso, ay. Imagine nyo lang every 3 months sila dinidiworm. Kahit malinis yung kinakain nila. Ibig sabihin, mabulati yung mabulati sila, ma-germs, Germs. Masisiba. So, sa inyo iloto aso. Okay!
Game, samsamit ah, barkada. Germs kila, barkada. May bulati yung. Tapos, bali shout out na. Tapos natin shout out. Kaya jay kaya tayo shoutout na ka. Siya pa shoutout dito sa Hindi, Puming may Batas. shout out to yan. May shout out to Shoutout yan. si Ren, shoutout mo. May shoutout ni girlfriend mo. Dapat nagkalupot tayo. Kaya ba yun? Sige. Kina, aman si Luma Laiken, sir, Mangaldan. Unahin natin. May kapirin. Ni Man. Kapiganan kina yung pisoy. Ay nata may ken. Ano natin yung Misgi mo natan. Ay kara mo man. pistali? Ito misgi Ay natan sa opening to, sir, sa December 1 natan. Jad Kalasyaw, Karoman, opening to. Bali-bali mo ka jad kina, jad Kalasyaw. Adala namin kalab yan, may silo-silo. Zero. Pero ada ni pista na. Hindi mo sa. Jad, Santa Barbara. Para dagat. Yung tatabar ka na, kwanza, no sa parkingan nyo, siyang ka po. Single. Wala man bayar ka balot. Wala man ni Rasa. Gilig-gilig. Pero mas para may mambayar ka, tapantayin dami yung motor mo. Nagtakwanta yung parkingan nyo lang. Wala, i-assist na ka man. Ituro-turo da, jay parkingan sir, ganda. Bayaran mo labat ini samplo, gaano pick up. At least sigurado ka, sa may ante 20, no, Ken. Siyempre, hindi, sa akin. Kasi, Siya nga may kayo mapanda, pista yung mapanda, report yun. Dahil, nakaparking, wala ka una-una, natabunan ka. Nagkamakalis. wala makalis. Para ka may mambayar ka sir, takin, basta makasigurado ka, wala itutala mo, wala bayan ka. Yan sama ni si Papa Jis. Ako yung piyesta mo man. Doaran helmet na naman makisi nalada. Nalata. Papa Jis. Bapo may kinto, may sunod to, may masuso. Sasama. Nahanang eh. Hanggang nga may patos-patos naman pa. Pato. Tama. May mangkukumi yung tagang nabibisit ang ken oh. Kaya kalupi-lupot kanda naro. Hindi bait man. Hindi aramay ken comments aray. Ay. Lahat ng tulang mo. Basher to. Basher rin da. Di sikat to kin. Maong na to. Basher rin da na may kin. Tambarot. Malakas to ga Papa Jis. Aba mangiran to ratan si Papa Jis at si Mama Kiso. Yan papalagay labong to. Hindi. Kasawa mo lang Sasalit sa aming apartment ako mo. Hindi kasi wala suto na kasal. May amil asuto. Mararaka pera na asuto. Makaliti. Nang-vlog lang ira na ni man, nang-vlog lang Oo. ira. Parang dahil. Tama dyan. Parang in-vlog pa lang na ni. Mamiki, majet, tindahan, may mga saliw si Ken, si Papa Jason, managlaba si Mami Kisi. Utang. Utang seri. Grabe, malanlansi ako ah. Malanlansi. May. May pa po ito. JB. AB. Kaya ano man. Fertile. Ito yung party. May kin na may sarap to lang manlukod. Mag-ana ka eh. Sinangog. Sinangog mo. Yung pasasun. Singang pa sa sanga. Punas mo kaos mo yan, gaya bugbog. Ba't ako mampakakit balot na be? Yan eh, puyo ko dyan yun. Sa mukha na mo may kasmon mo na eh. Wapo ka manantang, ganda. Makin oh. Magkanag yan, gana man alcohol ka, ang gana ugal yan. Kaya ramay ang paguban ni Rilakin asusar. Ayan sen. Ayan ipapoidan liquid, ayan may gabagabay na laki na daw. O, kanong gano arawi, Tingong banda. nasingub da. Takaganda tampol. Ito na kaya sir, iyaton mo ni tani. Nani nasingub to tanay tuwan tadlo. Tulong mo diri. So, Gwapo, malasirin, tapicture mo kami. Alright, follow for more videos, bye-bye.